This video mga kabingka i-unboxing na ang akong gi-order kabings, no? Yes, so niabot na akong parcel. Let's go. Back. Ito. Okay. Tapos kayo mabulak. Yan. Wow. Oh my God. Oh. Tsa. Yes. Kanigid ang kong pinaka-exciting portion mga kabingka. Ako na nagabrihan dyan na pero ako rin ipatuta sa inyo. Yun, ha? Ako na yung itaod. Tindot kay mga kabingka. So, ako rin pasigaw kung sa kayag. Ang labot niya na siya battery o remote. Mo ni katong trending nga suga mga kabingka para sa studio light. Kani pasog yun ganun mga kabingka. Tapos dili na makita. Tan yung mga kabingka. Yaga. So, grabe. So, nani mga kabingka. Okay mga kabingka. So, goods kay mga kabingka. Alright.